Mga sangkay, napag-usapan na natin sa channel ang buhay ng isa sa mga hinahangaan at nirerespetong negosyante sa bansa. Ang yumaong si Mr. John Gokong Wei Jr. Sa mga hindi pa nakapanood ng video ay hanapin lang ang link sa baba sa description. Sa video ay nalaman natin ang kwento ng simula at unti-unting pag-angat ni Mr. Gokong Wei bilang isa sa pinakamayamang tao sa bansa. Pero marahil ay narinig nyo na din ang isang sikat na urban legend na kinakabit sa pangalan niya at ng kanyang anak at pati na din sa kilalang mall na pag-aari nila. Ang tinutukoy ko nga ay ang kwento tungkol sa di umano'y taong ahas daw na naninirahan sa Robinson's Galleria. Paano nga ba nagsimula ang urban legend na ito at may katotohanan nga ba ito? Yan ang pag-uusapan natin mga sangkay, pero bago yan ay iniimbitahan kitang mag-subscribe kung bago ka sa aking channel at mahilig ka sa mga ganitong content. I-click mo na din ang bell icon para updated ka sa mga bago kong videos. '80s nang sumikat ang kwento tungkol sa di umano'y taong ahas na anak daw ni John Gokong Wei Jr. Nakakambal ng kanyang panganay na anak na si Robina Gokong Wei. Ayon mismo kay Robina ay una niyang narinig ang kwento noong 1985, ang taon na binuksan ng pangalawang Robinson's department store nila sa Cebu. Ayon sa kwento ay may kakambal nga daw itong si Robina na taong ahas. Ang nilalang na ito ay isang hybrid na ang itaas na bahagi ay katawang tao at ang ibabang bahagi naman ay katawan ng ahas. Ayon sa mga kwento ay kumakain daw ito ng tao at marami na nga ang nabiktima nito. Itinatago ng pamilyang Gokong Wei ang sekretong ito at kapag meron nga daw nakakakita sa nilalang ay binabayaran nila para manahimik. Ito din daw ang nagbigay ng swerte sa mga Gokong Wei kaya nagtatagumpay ang mga ito sa negosyo. Dahil sa kakaibang kondisyon ng anak ay nagdesisyon si Mr. Gokong Wei na itago ito sa basement ng isa sa kanilang mall at ang pinaniniwalaan nga na tirahan nito ay ang Robinson's Galleria sa EDSA, Quezon City. Sa mga fitting room daw madalas nang bibiktima ang taong ahas kung saan ay naglagay ng mga spy camera para ma-monitor nito kung sino ang kanyang bibiktimahin. At kapag may nagustuhan ito ay bigla na lang bubukas ang sahig ng fitting room at mahuhulog nga ang biktima sa kinaroroonan ng taong ahas. Mas lalo pang sumikat ang urban legend na ito nang naikabit na nga ang pangalan ng isa sa pinakasikat na artista noon na si Alice Dixson. Well, bilang isang batang lumaki ng 90s ay mapapatunayan ko na talagang sikat si Alice Dixson noon. Maliban sa mga pelikulang nagawa niya, gaya ng Si Malakas at Si Maganda, ay mas naaalala ko si Alice Dixson bilang ang original na Faye sa sitcom na Okay Ka, Fairy Ko. Isa nga daw ang aktres sa mga muntika ng mabiktima ng taong ahas sa Robinson's. Nung minsan daw na napadpad ang aktres sa Robinson's Galleria ay namali nga daw ito ng pasok ng fitting room at dito nga raw siya muntik ng mabiktima ng nilalang. Pero sa kabutihang palad ay nakatakas daw ang aktres mula sa kamay ng taong ahas. Usap-usapan din noon ang biglang pagkawala ng aktres sa showbiz na di umano ay dahil daw sa pagbabayad sa kanya ng pamilyang Gokong Wei ng malaking halaga para lang manahimik siya tungkol sa nangyari sa kanya. Mula nga daw noon ay tikom na lagi ang bibig ng aktres tuwing na pag-uusapan ang nasabing insidente. Maliban kay Alice Dixson ay isa pang artista ang napabalitang nabiktima ng ahas, si Rita Avila. 90s nang lumitaw ang kwento ng pagkabiktima daw ni Rita Avila sa taong ahas ng Robinson's. Napatay nga daw ito ng taong ahas at ang Rita Avila daw na nakikita natin ngayon ay double na lang ng artista. Maliban sa dalawang artista ay meron din daw itong mga nabiktima na dalawang babaeng empleyado ng Robinson's. Pumunta daw ang mga magulang ng mga ito sa mall para hanapin ang mga anak na hindi na daw umuwi ng bahay. Ang sinabi lang sa kanila ng manager ng mall ay baka nakipagtanan ito sa kanilang mga kasintahan. Pero nang i-check na nila ang time card ng mga ito ay nalaman nga nila na hindi pa lumabas sa mall ang dalawa. Tunay nga namang nakakapangilabot kung totoo ang nasabing kwento. Ngayon mga sangkay, himayin natin ang urban legend na ito. Tayo kasing mga Pinoy ay sadyang malilikot ang mga imahinasyon at mahihilig sa kwento ng mga kababalaghan gaya nito. Sa totoo lang ay isa din ako sa mga mahilig sa mga ganitong kwento. Bata pa lang ako nang una kong marinig ang tungkol dito at halong takot at pagkamangha ang naramdaman ko nang marinig ko ito. Pero saan nga ba nagsimula ang ganitong kwento?
Kung ang mga Gokongwei mismo ang tatanungin ay wala daw silang ideya kung sino ang nagsimula nito. At dahil sa wala nga talagang nakakaalam ng totoong pinagmulan ng kwento na karaniwan na sa mga urban legend, ay nagkaroon ng haka-haka ang mga tao. May mga nagsabi na pakana daw iyon ng kalaban nilang mall na kung iisipin ay pwede nga namang mangyari. Dahil sumikat ang kwentong ito ng mga panahon na nagsisimula ang mga Gokongwei na mag-expand ng kanilang Robinsons shopping malls. Maaaring ginawa nila ng kwento ang mga mall ng Gokongwei para nga naman matakot pumunta ang mga tao dito. Ang sabi naman ng iba ay mismong mga Gokongwei daw ang nagpasimula ng kwento. Para nga naman pag-usapan ang kanilang mga itatayong mall na posible din naman dahil kilala naman natin ang mga Gokongwei na matagumpay na mga negosyante. At kung ikaw ay negosyante, ay gagawa ka ng paraan para maipromote at mapag-usapan ang iyong negosyo. Sa katunayan ay noon ng 2012 nang napag-usapan na naman ang taong ahas dahil sa nag-viral na video ng isang patay na ahas na animo ay may katawan ng tao at may title na Robinson's Snake is Dead. Sa ngayon ay meron ng 1.2 million views ang video. Ito din yung panahon na eksaktong may mga bagong Robinson's Mall na bubuksan ang mga Gokongwei. Hindi ba nakakapagtaka na eksakto ang paglabas ng viral na video sa pagbubukas ng mga bagong Robinson's Mall? Isa pang pagkakataon na talagang ginamit at niyakap na ng pamilyang Gokongwei ang kwento ay nang kunin nila mismo si Alice Dixon upang gumawa ng video ad para sa Robinson's Galleria noong 2018 kung saan ay ginawa nila ng reenactment video ang kwento na nangyari daw sa aktres pero imbis na taong ahas ang lumitaw ay isang bata lang na nakaka-costume ng ahas. Meron din daw kaparehong kwento sa Davao na mas nauna pa sa Robinsons. Ang kwento ay meron daw isinumpang buntis na babae sa Davao. Nanganak ito ng kambal, ang isa ay normal at ang isa naman ay kalahating tao at kalahating ahas. Tinanggap naman ito ng kanyang mga magulang, subalit habang lumalaki nga ito ay nagiging matakaw daw ito at gusto ay laging kumain ng tao. At dahil nga meron daw shopping mall ang pamilya, ay doon nila kinukulong ang nilalang para kapag may pumasok doon ay madali niyang mabibiktima. Iba-iba din ang bersyon ng mga kwento. Yung iba ay nagsasabing lalaki daw ang taong ahas. Kaya mahilig daw nitong biktimahin ay mga magagandang babae nga gaya nila Alice Dixon at Rita Avila. Yung iba naman ay babae daw ang taong ahas. At ito din ang narinig na kwento ng mismong kakambal daw ng ahas na si Robina Gokongwei. Sa isang interview ay sinabi niyang ang narinig niya nga daw na kwento ay tungkol sa kakambal niyang babaeng ahas na nangingitlog daw ng ginto na siyang pinanggagalingan ng yaman nila. At marami nga daw ang naniniwala dito dahil simula daw ng sumikat ang kwento ay marami na ang taong tumitingin sa hita niya kung may balat ba siya ng ahas. Yung ibang version naman ng kwento ay ang lalaking anak daw ni John Gokongwei na si Lance ang may kakambal na ahas at meron nga daw itong kaliskis sa mga braso. Hindi din daw spy camera ang ginagamit sa mga fitting room kundi mga one-way mirror kung saan daw ay nasa likod ng salamin ang ahas at pinapanood ang kanyang mga biktima bago nito i-activate ang trapdoor. Meron ding kwento na ito daw ay hindi talaga anak ni Gokongwei kundi isa lang higanting ahas na alaga niya dahil para sa mga Chinese ang ahas ay simbolo ng swerte at ng mahaba at masaganang buhay. Meron ding kwento tungkol sa totoong pinanggalingan ng urban legend na ito daw ay isang eksperimento ng Mass Communication Department ng University of the Philippines o UP sa Diliman. Madami daw silang ipinakalat na kwento pero itong kwento lang ang talagang pinag-usapan at sumikat. Sa ngayon ay wala pa din talagang nakakaalam ng totoong pinagmulan ng kwentong ito o kung totoo nga ba ito. Pero kung totoo ang pag-uusapan natin mga sangkay ay ito ang totoo. Totoo na may kambal na anak na babae si Mr. Gokongwei, sila Faith at Hope Gokongwei at parehong normal ang mga ito. Totoo din na ang isa sa pinakasikat na ginampanan ni Alice Dixon sa pelikula ay isa ding hybrid, ang sirenang si Jezebel. Nagkataon lang ba na ang nagpasikat ng nasabing urban legend tungkol sa isang kalahating tao at kalahating ahas ay sumikat din dahil sa pagganap nito bilang isang kalahating tao at kalahating isda? Ano man ang totoo tungkol sa taong ahas ng Robinsons ay tumatak na sa kultura nating mga Pilipino ang kwento at mukhang hindi na ito mawawala kapag mga sikat na urban legend na ang pinag-uusapan. At dito na nga nagtatapos ang ating kwento mga sangkay. Ano ang masasabi nyo sa kwento ng taong ahas sa Robinsons? Tingin nyo ba ay may katotohanan ito o produkto lang ng malikot na imahinasyon nating mga Pilipino? Comment nyo lang sa baba mga sangkay. Huwag nyo din kalimutang mag-subscribe at i-click ang bell icon para sa marami pang video gaya nito. Lagi tayong mag-iingat mga sangkay.
Hanggang sa susunod na video, thank you for watching.